We understand and respect the concerns raised and remain open to further discussions. Have to see. I do not want to preempt the decision of the committee, but all of these are options right now. But we will have to wait for them. Magandang araw at naku po, mukhang hindi oobra itong hunger strike, papagutom ni Dr. Badoy at ni Ka Eric para dito kay Gus Tambunting. Naku po, mukhang tigasin, walang puso. Kumbaga, ata ito mga kababayan po natin, o mukhang may nasa likod niya kaya hindi siya pwede makapagdesisyon kung iko-considera niya ba itong pag-hunger strike nga ni Ka Eric at ni Dr. Badoy. Dahil ayon sa kanya, ay ang committee umano ang magdidesisyon at kailangan mag-apila plus i-reveal umano ni Ka Eric ang kanyang source bago pagbigyan, mga kababayan po natin. At alam nyo ba, kapag hindi mapagbigyan itong si Ka Eric at si Dr. Loren, aabutin sila ng January. So, pag mag-resume pa ang kanilang session, tsaka lang po makakakalabas itong si Dr. Loren at si Ka Eric. Dahil dito pag-uusapan muli ng committee ang kanilang magiging decision umano, mga kababayan. At nanganganib umano ang prangkisa ng Isiminay News dahil marami umano silang nakitang paglabag. Naku po, sino kaya ang nasa likod nitong panggigipit sa Isiminay News at sa anchor ng dalawang umano'y nagtanong kung totoo nga ba ang 1.8 billion na travel fund ni Speaker Martin Romualdez. Naku po, mukhang may bago ng hari ang Pilipinas na nakatira dyan sa House of Representatives. That they're going on a hunger strike. No, they're still detained because the decision of the committee, any amendment to that would also need committee action, and we will have to wait. We're still waiting for Mr. Badoy to reveal his source, which borders on national security, because he pointed. Hindi si Dr. Badoy yung yung may hawak ng sources, si Ka Eric. Ka Eric ang may dapat i-reveal sa iyo, pero syempre bilang pagpoproteksyon sa kanyang source, talagang hindi niya i-reveal yun. Papanindigan talaga ni Ka Eric yan, mga kababayan po natin. Lalo na ngayon, ginawa niya ng hunger strike, tapos i-reveal niya, parang lumabas na tanga siya. Kung i-reveal niya pala, di dapat sa simula pa lang. Tapos ngayon, nakulong na siya, nag-hunger strike na siya, tsaka niya pa i-reveal. Sinong tanga na magre-reveal pagkatapos ang nangyari sa kanya. So, dapat papanindigan talaga ni Ka Eric at hindi niya dapat i-reveal itong kanyang source kasi kawawa ang kanyang source, mga kababayan natin. Pointed to a Senate employee. I have a statement that I would like to read. Is that okay? Is that okay? Yes, sir. Yes. In response to the concerns regarding the detention of Ka Eric and the perceived overreach of congressional powers, it is imperative to clarify the legal basis and circumstances behind the action of the committee. Ka Eric was accorded due process throughout the proceedings. We all saw that. He was repeatedly requested to disclose the source of information, not only once, not only twice, but 4 times. He was given the right to legal counsel, and of course, he was also asked if he would like to divulge this in an executive session. So marami pong oportunidad na binigay po sa kanya. The application of the SOTO law in Ka Eric's case was carefully evaluated. A key point of consideration was his lack of journalistic accreditation, as he is not a recognized journalist. This was further substantiated by SMNI's recent withdrawal from the KPP. Additionally, the legitimacy of parliamentary inquiry and concerns over security of state, particularly the claim that information originated from the Senate, necessitated a more rigorous investigation. Our actions were guided by a commitment to uphold democratic principles, including the freedom of the press. However,
This commitment must be balanced against our duty to ensure state security and the integrity of governmental proceedings. Congress remains dedicated to transparency and accountability, which are foundational to a functioning democracy. We encourage open dialogue and constructive criticism, but emphasize the importance of understanding the legal and procedural context in which those actions were taken. The steps taken in Ka Eric's case were based on legal grounds and procedural fairness. We understand and respect the concerns raised and remain open to further discussions. Have to see. I do not want to preempt the decision. So, ang kanilang paninindigan, syempre bilang kongresista at umano'y may mga abogado na nag-a-advise sa kanila, itong sotolo umano ay hindi applicable kay Ka Eric, mga kababayan po natin, dahil hindi siya recognized ng KBP bilang isang lehitimong journalista. Pero kung yung mga kilala, sikat, at marami nang napatunayan at napanalong kasong abogado ay sinasabing itong sotolo ay applicable sa sino man na gustong magsalita. So ito ay miyembro man ng KBP, ito ay magiging online vlogger man, ay sila ay protektado nitong sotolo. Ngunit para sa House of Representatives, mga kababayan po natin, ay hindi umano saklaw itong hindi miyembro ng KBP. Ganun pa man, mga kababayan po natin, tandaan po natin, hindi umano authorized na magbasa ng batas itong House of Representatives, mga kongresista natin, kundi ang kundi ang Supreme Court lamang. So ibig sabihin, kung i-apila itong ng mga abogado ni Ka Eric at ni Dr. Badoy, mga kababayan po natin, dito natin malalaman kung applicable nga ba talaga kay Ka Eric at kay Dr. Loren Badoy itong umano'y sotolo. Siyempre, maganda ito kasi napaka galing na katalinuhan ito para sa ating lahat, kung sana ay ang maglabas ng statement ay mismo yung Supreme Court po natin, mga kababayan po natin. So kita nyo ang paninindigan ni Gus Tambunting, mga kababayan po natin. Hindi siya makapag-decision. Kahit nag-hunger strike pa itong si Dr. Loren at si Ka Eric, wala siyang pakialam. Kung tutuusin, ikaw ang chairman eh. So pwede ka mag-recommend. The rest ay makinig na lang yan sa'yo. Kasi unang-una, ikaw yung chairman. Ikaw yung pinuno ng Committee on Franchise. Pero ang sabi niya, pagdesisyonan pa umano ng committee, wala siyang binitawang salita na pwede siya mag-suggest suggestion para sana palayain na itong si Dr. Loren at si Ka Eric. Para sana man lang kahit Pasko, New Year, ay makalaya ito at makakasama ang kanilang pamilya. So ngayon, mga kababayan po natin, 3 araw na nag-hunger strike itong si Ka Eric at si Dr. Loren. So laki na ng kanilang pinayat. Ganun lang pala kabilis magpapayat. Pero titingnan natin kung hanggang saan makakayanan ng kanilang katawan itong hunger strike, mga kababayan po natin. Hindi umano sila nag-i-intake ng food, kundi water lamang umano. Of the committee. But all of these are options right now. But we will have to wait for them, because right now what we want is for him to identify the source. He named that it's an employee of the Senate, and I think he's also duty bound to make sure that that person exists at hindi po katang-isip lang ito. How about for Ms. Badoy? What about? What does she need to do to be? Well, she was there because of the same. The process will be the same, no? For Mr. Rain. Yes, the process will be the same, and they would have to make that appeal of furlough and the request for a Christmas break. We will have to, it's really unfortunate, but a motion was presented, and definitely the committee will have to act. It's a unanimous vote of all members present with no objection, because I think he saw the behavior of the witnesses during the hearing. All of us saw that, and it cannot be done. It should not be done, because they cannot also waste people's time, resources. Kung iniimbitaw natin, dahil ahit siyang iniimbita sa mga hearing na ganito. Tapos kung hindi mo pala sasagutin ang tama at binibigyan naman natin oportunidad under the law,
hindi po natin pwedeng i-allow po yung ganong behavior. Sir, parang may ganun Kasi, daw. everything was given to you already, even the right to legal counsel, executive session. And kung hindi mo masabi ang pangalan, even in an executive session na kung saan ay congressman na ng present at hindi pwede ilabas yung source na yan, no? Hindi ba pati kayo, mag-iisip po kayo na meron ba? So, yun pala ang kanilang punto dyan, mga kababayan po natin. Kaya gusto nilang pangalanan ni Ka Eric dahil gusto nilang malaman kung si Ka Eric lang ba ang nagsasalita nitong 1.8 billion nga ba ang travel fund ni Speaker Martin Romualdez o totoong may source. So, duda sila na posibleng nagsisinungaling lang itong si Ka Eric at gawa-gawa niya lang itong source na kanyang sinasabi. So, para matapos umanong lahat, makakalabas siya agad sa detention dyan, sa batasan, ay kailangan niya umano sabihin kung may source nga ba o wala. So, yan umano ang kanilang inaantay. So, doon naman kay Dr. Loren, syempre ang dahilan naman kung bakit siya kinulong o na-cite in contempt dahil hindi siya umano consistent sa kanyang kasagutan. Syempre, mahirap din magsagot Ang dami niyong tumatanong, isa lang siya ang sasagot Tapos, hindi pa basta-basta makapaliwanag. Diba, mga kababayan natin? Sir, si Atty. Mark Tolentino, yung legal officer po ng SMNI, argues na wala naman daw po silang ginawang na-commit na violation dun sa kanilang prangkisa and they were not given full due process. So, and yung burden of proof daw po sana. Ano ba po ang sabi? Palagay ko naman po, our records will bear us out. Due process was definitely accorded to them. Every time that they wanted to speak, they were given that privilege. As long as they were recognized accordingly. Ang problema nga, minsan, pupasok sila na hindi nga, nagbibigyan po namin. Di ba? At para makapagsalita po sila. So, ayan po ang mga ilan sa naging pahayag ni Gus Tambunting, itong chairman ng Committee on Franchise na nag-iimbestiga sa prangkisa ng SMNI News at siyempre kay Ka Eric at kay Dr. Loren patungkol sa kanilang programa sa Laban Kasama ang Bayan at sa kanilang katanungan kung totoo nga ba na 1.8 billion ang travel fund ni House Speaker Martin Romualdez. Kaya ang iniisip ng ating mga kababayan ay mahirap na pala magtanong kay House Speaker Martin Romualdez dahil kung magpapagtripang kanya o magkakaroon ng power play, lalong-lalo na itong isiminay ay isa nga sa mga platform na ginagamit ni dating Pangulong Digong na ngayon bumabatikos sa kanya, talagang halata na mukhang nagkakaroon ng power play nga, mga kababayan po natin. Diyan sa House of Representatives, ginagamit nila ang kanilang kapangyarihan para pabagsakin itong isiminay nyo. Sana mali po tayo, mga kababayan po natin. Kasi kung totoo yan, nakakatakot para sa ating ordinaryong Pilipino na ang inaasahan po natin na magpuprotekta sa ating karapatan, itong House of Representatives, tagagawa ng batas, ay sila pa yung maglalabag ng batas at sila pa mag-aabuso ng mga taong umaasa na kanilang mapoproteksyonan. So, ibig sabihin, parang sila na ang magiging kriminal kung mangyari ang ganon, mga kababayan po natin. So, sana wag naman. Maging patas pa rin sila sa laban, lalo na sa politika, mga kababayan po natin. So, ano kaya ang magiging komento ni Pangulong Marcos patungkol sa nangyaring panggigipit sa SMNI News? Yan ang ating dapat pakaabangan.